Kabuang 1,706 na mag-aaral ang nakinabang sa School Assistance Program ng Pamahalaang Panlalawigan ng Camarines Sur bilang bahagi ng patuloy nitong pagsuporta sa sektor ng edukasyon para sa kinabukasan ng mga kabataan sa lalawigan. Layunin ng programa na mabigyan ng tulong pinansyal ang mga estudyante upang makatulong sa kanilang mga gastusin sa pag-aaral, kabilang ang pagbili ng karagdagang school supplies, uniforme at iba pang pangangailangan pang edukasyon. Gaya po sa akin, kulang po yung mga gamit at nakatulong din po sa ibang tao na nangangailangan din. Thankful po ako kasi nakatanggap po ako ng ganito. Nakadagdag din po sa mga gamit ko, nakatulong po sa magulang ko, nakabawas na din po sa gastusin. Mahalaga po kasi pambili ng mga gamit ng bata, nakatulong sa kanila sa mga gamit nila, syempre mga gastusin. Opo, kasi ako single parent pa ko, walang tumutulong sa akin. Ayon kay Municipal Councilor Jerome Lelis, malaking tulong ang pinagkakaloob na school assistance lalo na sa mga pamilyang nahihirapang tugunan ang mga gastusin sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Aniya, ang naturang programa ng Pamahalaang Panlalawigan sa pangunguna ni Gobernador El Rebilla Puerte ay nagbibigay ng karagdagang suporta upang mabawasan ang pinansyal na pasani ng mga magulang at makatulong sa pag-aaral ng mga estudyante. Itong school assistance na ibibigay ni Gov. El Rey ay napakalaking instrumento at rekado para sa paniguruhin at pagtibayin ang future ng ating mga kabataan. Ito po ay magiging malaking tulong sa mga kabataan para maabot ang kanilang pangarap at makatulong sa komunidad at sa kanilang mga kanya-kanyang pamilya. Sinalubong ng hiyawan at palakpakan ng mga mag-aaral ng Dr. Rodolfo Pamor Jr. Memorial National High School at La Salvacion National High School sa pagdating ni Camarines Sur Governor El Rebilla Puerte para sa pamamahagi ng Educational Assistance Program ng Pamahalaang Panlalawigan ng CAMSUR. Labis ang kasiyahan ng mga mag-aaral ng ipahayag ni Governor Villa Puerte na lahat ng estudyante ay makakatanggap ng tigi 1,000 na school assistance at walang pinili dahil lahat ay mabibigyan ng ayuda. Ang gabos na estudyante na naka-enroll digdi gabos! Hayong pili! Gabos! May regalo ko sa lambang na estudyante na naka-enroll! Tag 1,000 pesos! Bukod sa school assistance na ipinamahagi, nakatanggap din ng mga laptop, iPad at cellphone ang ilang mga mag-aaral mula sa La Salvacion National High School at Dr. Rodolfo Pamor Jr. Memorial National High School bilang bahagi ng patuloy na programa ng lalawigan para sa edukasyon. Binigyan din ng gobernador ang kahalagahan ng paggamit ng makabagong teknolohiya sa pag-aaral upang higit na mapabuti ang kalidad ng edukasyon ng mga kabataan. Maugma po, kami nagabot kong blessing para sa muya ngunyan. Igwa na po ako ng iPad para mag-research sa mga activities or assignment na kayo po mag-research. Dako lang tabang po niyo sa kota. First time ko po magka-iPad dahil mapa po ang cellphone. Inaasahan ko talaga po na sana may magkano na po para sa study cost and sana may nagabot na nga ni po na iPad na tinani Gov. Rebilla Puerte para sa mga activities o research. Nagpasalamat naman ang mga magulang, guro at mga estudyante sa programang pang-edukasyon ng lalawigan ng CAMSUR na naglalayong mapabuti ang kinabukasan ng mga kabataan at makatulong sa kanilang pag-abot ng kanilang mga pangarap. Sobrang salamat po kay Gov. Kasi meron pong ganitong educational assistance sa paaralan na to sa mga bata, para sa mga bata. Papasalamat po ako dahil po nakatulong po siya sa amin at sa ibang tao na nangangailangan. Gov. Rebilla Puerte, salamat po sa pagigdi mo. Dako lang tabang na po ni sa kuya na nagdigdi ka po para matanan ng regalo ngunyan. Thank you talaga po very much. Thank you po. Very proud po ako and very thankful. Eli Balbin, CSN.